Kuha tubig. Kuha tubig. Hey guys, it's me Sunshine and welcome back again to my channel. Another day, another video with another challenge. So ang gagawin namin ngayon ay speed eating challenge. Kakain na naman. Yun ang pinakamasayang part ng video ito, ang kumain. Pero bago yun, samahan niyo muna ako at ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung kakainin namin at kung sino yung mga makakalabang ko. So, let's go! So, ayun, ang lulutuin ko ay ang Jin Ramen Spicy. Spicy yan. So, mainit-init, maanghang pa. Ang speed eating challenge na gagawin namin. Sasamahan niyo ako magluto muna tayo. So, ito, may kaldero na ako dito at lalagyan mo na ng tubig. At lalagyan ko ng dadagdagan ko ng mga ingredients para mas nakakapuso, mas mahirap pa ito. Pare-parehong lutong. So makikita niya, tatlo ang nilagay ko. So ibig sabihin, may dalawa akong makakalaban. Kaya abangan. Huwag mag-alala, nagugas ako ng kamay. So, ayan, kumukulo na, kaya pwede na siya. Tatawagin ko na yung mga kakalabang ko. Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel! Wake up. So, ayan, nandito na ulit kami at uumpisahan na namin ang fast eating challenge. Ramen, nilagyan ko ng mga dagdag na ingredients para mas mukhang nakakabusog. So, kung makikita nyo, ang kakalaban ko ay si Maika at si Jared. So, dali, tayo makakalaban. Tali muna. Speed eating challenge! Start! Oh, ang hanghang! Ang hanghang! Super spicy. Yeah, super spicy. You want this? I don't like it. Makes Ang gado na agad. Napakaanghang. Paano pa kaya kung samyang? Ano yan? Samyang. Anghang. Sige, dito siya yung water. Dali. Tubig, tubig, tubig. Kuha tubig. Kuha tubig.
Matatalo na ito, pinakuha ko tubig. Daya. Tama-tama, wala pa akong cancel. What? Spicy. Kasi, Ito lang yung natutuwa talaga dito sa challenge na to. Mahilig sa maanghang, matakaw, malakas kumain. Grabe. Bawal salita, oh. Very init. Woo! Ilagay mo yung tissue. Ayun, oh. Ayun, dito mo ulit. Yan. Thank you. Yes. Dapat walang matira yung ano, ha? Init. Ginagawa! Mga pagsalita. Huwag ka na magsalita. Tapos na? Yahoo! Di ba? Meron pa. Meron pa yun. Hindi ko na kaya. So, ayan. Naubos na. Ang dami. Ayan na natira. Dito ang nagbagi. Si Jared. So, mukhang mali yung mga hinamong ko para sa challenge na to. So, hope you like and enjoy. That's it for today's video. And that's the end of our video. Hope you like it and enjoy. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye! You want spicy? I don't like Huh? You want noodles?